Good morning mga besh. Ayan, today is Thursday. Pang 2 days namin dito sa hotel. Tapos labas na naman kami. Punta kami sa Chiemsee ba yun? Parang lakes ata dito sa malapit lang dito sa Austria. Ayan, so labas kami. Maganda ang araw. Sana hindi uulan. Kasi 3 araw na kami nabudol. Pagising namin ang ganda ng sikat ng araw. Tapos after a minute, biglang tsunami. Kakaloka. So ayan. So see you later. Ayan, fry. Plats. Daming bakante. Kahapon. Punong-puno. Pero yung parking, ang ganda ng nila doon. Oh, mountain. Focus natin. Ayan. Diyan kami kahapon kaso di kami nakapasok dahil sobrang daming tao. Ayan. Wow. Tingnan mo yan, oh. Yung cloud tsaka mountain. Nagpang-abot. Ayan. Ayan, may controlation sila. Kamahuli kami nito. Expired na yung aming corona test. Dito na kami. Shit. Dito na kami mga be. Ang ganda. Chiemsee pala pang. Andito pa rin, ano pala to? Germany. Kasi malapit lang yung hotel namin sa border. Kaya siguro mga 1 hour, 2 hours. Here. Pakita ko sa inyo ang ganda. Wow. Beautiful. Ang ganda. Ito talagang gusto ko, yung lakes tapos yung background. Background is mountain. Oh, we have Oaks Park as a hill. Ja, das ist very okay. Wow, apel.
Pwede pala mag-boating dito. Öffentlich Ang mit mga sie. kanto. Ich esse wieder. Yeah. Ito yung main attraction nila dito sa ano, Chiemsee. Yan, labas na to ng Austria. Dito to sa Germany. Yan. Kami dyan ng new wallet ni Bruno. Pure leader. Ayan, masaya ang Encanto. Ayan, binilhan ko siya ng bagong wallet. Remembrance Jetzt ist dick. souvenir. Bawal tumae, otherwise barilin kita. Ayan, kakaluka. Yan ang mga view nila ng mga restaurant dito. Ay nako, nakaka-inlove. Gusto ko talaga na yung mga ganitong tanawin. Meron din naman sa amin ng malapit, pero iba-iba kasi yung mga beauty ng mga lakes. Meron pa dito. Yan. Parang sa Austria, yung sa Chiemsee. Ganito din, ayan o. Kita ko doon banda. Wow! Yun. Ganda. Kami ng cafe. Baka gusto ni Bruno magkape-kape. Yan. Ganda. Na kami dyan kaso puno na. Wala nang bakante. Balik kami dun sa kabila. Kasi daming restaurant. Ganda sana dun, no? Doon sa may umbrella na yun, oh. Ganda. Ay, gusto ko talaga yung mga ganitong tanawin. Napaka-romantic. Nakatuwa, parang nasa Spain ka lang. Ganda. Oh, das ist auch gut, ne? Ja.
I'm sure the rooms here are all expensive. Auf jeden Fall. Ja, weil Direkt am See. schöner Ausblick. Yan yung mga rooms nila. Siguro nasa mga 300 euro a day per night. Yan. Ito yung mga view. Is Chicago. Yan. Ito yung other side. Cafe. Bist du hier? Ja. Warum nicht? Kami, yun yung Z. Parang, hindi naman ako makita. Parang naman akong criminal. Yan, may mini golf sila. Parking kami dito, guys. Kannst du billiger machen. Diyan sana kami magpa-park, tapos bayad si Bruno dyan. Tinawag siya ng German doon. Isa. Sabi niya, dito ka na mag-park, 2 euro lang. Nakasave ng 1 euro. Yun man ang giropan. Ang laki kasi ng lakes, tapos inikot namin. Yan, may ano sila, mini golf. Mini golf. Sure. Beautiful. Tapos doon, lakad kami para sa other side ng lakes. So, i-discover na naman namin mga yung other side ng lake sa Chiemsee. Galing kami sa Chiemsee, tapos ito parang part pa rin ng Chiemsee, pero ano, sa kabila, mga ano pa siguro, mga 10 to 15 yung drive namin kanina. Ay, ayan, pwede ka mag mini golf doon. Yan. Tapos dyan ka magbayad. Yan. Yan. Ang ganda pala. Marami naman kami makikita ng ganito doon sa ano, sa amin banda. Richtung Berlin, pero iba kasi yung pakiramdam na ibang ano, lugar. Another city. Yan, bayan pa rin to. Ganda. Yan. Pwede ka dyan maglaro-laro. Yan, meron din pala silang kayaks for lie. Yung kayak, pwede ka magrenta ng kayak. Ganyan o. Yan. Tatawid tayo mga dali. Tatawid. Punta kami doon banda. Punta kami doon. Yan yung bridge nila. Tayo kasi nakita namin kanina doon, oh, banda, ganda. So andito tayo sa bridge, mga be. Pakita ko sa inyo yung nakita namin kanina. Ayan na. Yan, oh, ganda. Wow, taran. Yan, ang laki ng lakes. Ayan. Wow. Ayan. In fairness, ang linis ng tubig. Oh, ayan, oh.
Yan, ito yung sa kabila. Wala masyadong attraction. Hello! Uy, andito pala sila Lapu-Lapu, oh. Kanina nahuli si Bruno, ngayon nauna na naman siya, iniwan na ako. Ang dami kasing itche-buriche, daming documentation. Ay, ang ganda ng nila, oh. Ayan. Schön. Ayan, maglalakad kami patungo talaga sa tubig. Ayan. Ganda naman ng hotel na to. Ay, hindi naman siya hotel. Restaurant. Ayan. Overlooking. Gusto ko talaga yung mga ganyan. Yung kakain ka, iinom ka, tapos tubig yung makikita mo. Napaka-romantic. It's really paradise for me. Paraiso. Paraiso. Ayan na, oh. Ayan. Nako, ang sarap pag may sarili kang pambot o baruto. Ayan, ganda. Ayan, kung may ganito ka, oh. Feeling milyonaryo. Diyan kami sa bridge na yan kanina. Ayan. Ayan, dito kami. Yan. Oh, ito yung lakwatserang walang pera. Pobreng laagan. Pobreng lakwatsera. Uy, asa naman ni ani padulong. Shortcut naman sad. Naman yung kung inkanto eh. Tabok man des kabulakan. Dagan ta, dagan. Parang gusto ko kumain ng fresh na isda. Nakaamoy ako ng parang sinugbang isda. Hanap kami. Sportive na mga kalululuhan, oh. Yan, mga may-ari yan, oh. May sariling siguro yan, barko. Usually dito yan sila nagpa-park ng barko nila. Yan. Daming barko. Wow, ang ganda din doon. Naku, ang swerte talaga pag may barko kayo dito, mga beo. May restaurant doon. Pwede kayong mag inom-inom. Wow, ang ganda naman doon. Upo ko. Napaka-blue ng mountain. Lola at lolo dyan, oh. Naka-relax. Wow.
So, doon kami kanina, lakad-lakad. Ayan. Tapos ngayon, ito yung nasa harap. Ayan. Blue Mountains. Ayan. Nagkita jud ang blue ug ang puti.